Kotseng umaapoy ang tambucho, Mazda RX-7 at tunog na ganito. Ano ang meron sa kanila? Ako nga pala si Carl at pag-usapan natin ang rotary engines. Ang mga typical na kotse, merong piston engines. Normal engines na may mga piston na nagtataas baba para patakbuhin ang makina. Lahat halos ng sasakyan at motor, ganito ang setup. Meron lang isang tao na hindi mapakali at gumawa ng sarili niyang style ng makina. Yan ay si Felix Wankel, ang nag-imbento ng isang kakaiba at revolutionary engine noong 1954. Ito ang rotary engine. Pangarap ni Wankel ang makagawa ng pinaka-efficient, magaan, maliit at madaling i-repair na makina. Sa standards niya, ito yung dream engine, yung perfect engine. At ito nga ang kinalabasan, isang makina na walang mga piston at may malaking bakal na triangle sa gitna. Tinatawag din ang malaking triangle na Dorito sa Amerika dahil kahugis ito ng Dorito chips. Ang ilan sa mga kotseng may rotary engine sa loob ay ang Mazda RX-7, 1973 Chevrolet Corvette at 2003 Mazda RX-8. Bago ko explain kung paano gumagana ang rotary, explain ko muna kung paano gumagana ang typical na piston engine. Ito ang combustion process. I-spray ng gasolina ang loob ng cylinder, iko-compress ito pataas at papaputukin gamit ang spark na nagmumula sa spark plug. Dito nanggagaling ang hatak o power ng makina. Itutulak nito ang mga piston pababa at babalik para itulak ang mga usok ng pagsabog sa tambucho. Ulit-ulit lang ito nangyayari sa isang piston engine at ito ang nagpapaikot sa makina. Halos parehas din naman sa rotary engine pero pabilog ang cycle nito. I-spray ng gasolina ang isang side, makokompress ito pag ikot ng triangle sa kabilang side at papaputukin ito ng dalawang spark plug. Lalabas ang usok nito sa exhaust o tambucho habang kumukuha naman ito ng gasolina sa kabilang side ng triangle. Paulit-ulit lang ang proseso at ito ang nagpapagana sa rotary engine. Maganda ang design dahil efficient ang paggalaw ng bawat pyesa. Ang mga gumagalaw na parts lang nito ay yung triangle at yung kinakabitan nito na tinatawag na output shaft. Di gaya ng piston engines na madaming gumagalaw na parts. Ang daming maliliit na pyesa na pwedeng masira. Sobrang liit na space lang din ang nako-consume ng engine nito at di hamak na mas magaan kaysa sa mga engine blocks ng piston engines. Nagbibigay din ito ng kakaiba at astig na rev sound. Ingay na maririnig mo lang sa mga rotary engines. Ito ang dahilan kung bakit gustong-gusto pa rin ng mga car lovers ang mga ito hanggang ngayon. At di gaya ng mga piston engines na kapag binomba mo ng malakas ang pedal, pwedeng tumukod o sumabog ang makina mo. Sa kabilang banda, mataas ang rev limit ng rotary engine. Kayang-kayang paabutin ito sa 9,000 RPM. Oo mga pare, only bomba at only rev dito sa makinang ito dahil wala namang masisirang piston rods dito. Designed ang makinang ito para maging reliable, efficient at mabilis. Maiisip mo siguro na wala nang kahinaan ang makinang ito. Diyan tayo nagkakamali. Pag-usapan naman natin ang kahinaan ng isang rotary engine. Ang favorite na pagkain nito, gas at langis. Oo, malakas sa gas ito at tuloy-tuloy ang pagbabawas ng langis. Yan din ang dahilan kung bakit nag-aapoy ang tambucho ng ganitong makina dahil yung mga nasunog na oil at fuel minsan tumatapon lang sa exhaust. Kasama din kasi sa design nito ang paunti-unting pag-inject ng langis pampadulas habang umiikot ang mga rotors nito. Yan pa naman ang pinakamasakit sa bulsa, ang gas at ang langis. Isama mo pa ang napakamahal na maintenance. Dahil nga hindi ito normal na makina, mga espesyalistang mekaniko lang ang may kakayahang gumawa nito at kadalasan malaki ang sinisingil ng mga yan. Yan ang dahilan kung bakit namatay ang hype sa makinang ito at hindi rin naging popular sa mahabang panahon. Nakakalungkot na parang na-phase out na ang mga rotary engines. Pero dahil sa modern technology ngayon, gumagawa na ang Mazda ng paraan para mapagana ang rotary ng mas maayos, mas reliable at mas matipid. Kaya naman hanggang ngayon, umaasa pa rin ang car community at mga enthusiast na magkakaroon ng comeback sa car scene ang mga kotse na may rotary engines. Please share this video at comment nyo ang feedback nyo below. Salamat sa panonood.